Tulad ng aming linggo-linggong panata na maghain ng farm-to-table dishes, nakahanap kami ng isang restaurant sa Tagaytay na kaagapay namin sa parehong adkain. Isang family-friendly dining space na nagluluto ng mga putahe gamit ang fresh ingredients mula mismo sa kanilang mini garden. Known ang Tagaytay for the greens. So, kailangan talaga fresh. So, meron kami mga contact growers ng mga lettuce, mixed lettuce dito sa Tagaytay. And then, of course, yung mga small herbs, we have our pocket farm. Na you'll see our chefs, pag naubusan sila, just running sa labas ng kitchen, tapos pumipitas ng ano dyan. Well, our menu is very flexible. So, we have Western, we have, of course, Pinoy favorites. No? Okay, simulan natin sa salad, chef. Ito yung big bowl. Big So, bowl. the concept of this is parang meron kang small mini salad buffet on your table. Ah, I see. Wow, ang sarap. Very fresh. No? Mag-soup ka muna. Yeah. Corn soup. Bread bowl. Lalo na mga bata. Mapapakain mo niyan. Panalo ah. Broccoli and then there's cauliflower. Diba? Ito niyo yan? Chef, saan galing yung idea nito? Kasi of course, when you're here in Tagaytay, you think of vegetables. Ang next challenging part sa akin, paano mapapakain yung kids? Oo, ng vegetable? lalo ako. Hindi ako masyado mga gulay. Yan, oo. So yun yung solution. Oo, lasang chicken nga. Ang dami nito. Sakto, mga 2 weeks na ako hindi kakain. So what is this? This is pineapple kale. Kung nandito yung asawa ko, siguradong yan, sige, subukan mo yan. Kasi pahirapan talaga. Kakaiba to. Refreshing. Very refreshing. Charcoal calamari. Ito. So, calamari. naglagay ako ng activated charcoal sa batter na kaya siya naging black. Mas lalo nagkaroon ng different dimension nung nagkaroon ng lemon, no? Sarap. Overall, everything is exceeding my expectations. Thank you. Let's try their ube milk tea. Wow. Wow. Panalo to. So, pagtingin ko pa lang, syempre turon to. Pero Ano iba yung ito? loob niyan. Leche flan. Turon. Leche flan turon. So, leche flan yung nasa loob. Two of my Turon, favorites. alam mo. Leche flan turon. Leche flan. Grabe, nalilito yung mga taste buds ko. from one taste to another, di ba? Saya. Chocolate and then ice cream. Sabi, party in your mouth.